At para po mapigilan ang patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases sa bansa, sinabi ng Malacanang na palalakasin pa ng pamahalaan ng pagpapatupad ng PDITR. Ang ibig sabihin po niyan, prevent o ang palagiang paghuhugas ng kamay, pagsunod sa physical distancing, pagsusuot ng face mask at face shield, pagpapanatili ng personal hygiene at localized lockdown. Detect o ang mas agresibong contact tracing at expanded community testing. Isolate o paghihiwalay sa mga nagpositibong kaso. At ibayo pang pagbibigay ng suporta sa mga ospital ukol dito. Yung treat o ang pagpapalawak pa ng kapasidad ng ating healthcare facilities at ang reintegrate o ang pagpapanatili ng mga naturang hakbang para makontrol ang sitwasyon. Ayon po kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kaakibot nito para sa mga ospital at iba pang pasilidad, may mga nakalatag ng plano ang gobyerno. Mabuting balita po. Dito po sa linggo ng karagdagang ECQ, ay meron po tayong 110 additional na moderate to severe beds na bubuksan na po at magiging operationalized o magiging operational dito po sa Quezon Institute. No? Bukod pa po ito sa mabubuksan natin mga additional moderate and severe bed capacity sa susunod na buwan, hindi po bababayan sa 160 additional moderate to severe bed capacity. Ngayon pong in-extend pa ng 1 linggo ang enhanced community quarantine sa buong NCR Plus. Kailangan din umanong bilisan ang pamahagi ng ayuda sa low-income individuals na pansamantalang nawala ng pagkakakitaan dahil sa ECQ. Narito ang report. Ng Budget and Management at ang DSWD, nabilisan ang distribusyon ng tulong sa pinakamahirap na populasyon sa NCR Plus area ngayong nakataas pa rin ang enhanced community quarantine. Mapakash man o in-kind ang ibibigay, sinabi ni Senador Go na kailangang maibigay na ito sa lalong madaling panahon dahil may sistema naman niya na ginamit noon sa dating Social Amelioration Program kaya dapat mas mabilis na ang pamamahagi ngayon. Batay sa record ng pamahalaan, aabot sa 22.9 milyong katao o 80% ng kabuuang populasyon ng NCR, Rizal, Laguna, Cavite at Bulacan ang kailangang mabigyan ng tulong dahil sa muling paghihigpit sa galaw ng tao sa mga nasabing lugar. Pinatitiyak din ni Senador Go sa DILG na hindi mahaluan ng politika ang pamamahagi ng tulong sa NCR Plus Bubble kasunod ng pagpapaubaya sa mga lokal na pamahalaan ang distribusyon upang mas mabilis na makarating sa mga apektado ang tulong. Ngayong extended ang ECQ ng 1 pang linggo para matiyak na ligtas ang mga residente sa sakit na dulot ng SARS-CoV-2. Mas kailangan na niyang maiabot na sa mga apektadong residente sa NCR Plus areas ang tulong upang matiyak namang may pangkain sila habang apektado ang trabaho. Bilang chairman ng Senate Committee on Health, hinimok din ni Go ang DOH at PhilHealth na agad resolbahin ang issue ng PhilHealth coverage sa mga pasyenteng may COVID-19 at ang mabilis na pag-aksyon sa mga pangangailangan ng mga pasyente upang ma-isolate agad at hindi na makapanghawa pa. Panawagan naman ni Go sa publiko, kahit ilang ECQ ano magpaghihigpit ang ipatupad, kung walang kooperasyon mula sa mga residente, hindi mapupuksa ang pagkalat ng virus. Ngayong back to work ng ating mga kababayan matapos po ang Holy Week, mahigpit na nagbabantay ang mga otoridad laban sa mga lalabag sa health protocols, partikular na sa checkpoint area sa NCR Plus, tulad na lamang po sa may batasan San Mateo Road. Ang update doon alamin natin mula kay Patrick De Jesus. Patrick? Yusek Rocky, dahil nga pinalawig pa ng 1 linggo ang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa NCR Plus areas, ay nanatili pa rin ang mga quarantine control points. Halimbawa na lang dito sa batasan San Mateo Road na boundary ng Quezon City at probinsya ng Rizal. Sa mga patungo ng San Mateo Rizal, asahan nyo na po ang mabigat na trapiko dahil mahigpit ang ginagawang checkpoint. Ito ngay upang matiyak na apor o authorized persons outside residence ang bumabiyahe at essential ang kanilang pagbiyahe.
Dito sa quarantine control point sa Batasan, San Mateo Road, isa-isang tinatanong ang mga motorcycle rider ng kanilang dahilan sa pagbiyahe. Kapag nakita naman ang mga otorisadong delivery rider, ay kaagad din silang pinadaraan. Pero yung Rocky, ang mga pampublikong transportasyon gaya ng bus at jeep ay masusunod ini-inspeksyon ng pulisya para matiyak na sumusunod sila sa itinakdang seating capacity at health protocols. Lahat ng pasahero kailangan magpakita ng ID o kaya Certificate of Employment, patunay na ang dahilan ng kanilang pagbiyahe ay patungkol sa pagtatrabaho. Kapareho rin ang ginagawang sistema sa mga dumaraang pribado sasakyan sa mga QCP. Sa ngayon, yung Rocky, sitwasyon dito sa Batasan, San Mateo Road ay mabigat pa rin yung daloy ng mga sasakyan o yung trapiko, partikular na yung mga galing ng Quezon City papasok dito sa San Mateo Rizal. Pero kung galing ka ng San Mateo Rizal papunta ng Quezon City ay mas maluwag yung trapiko na mararanasan ng mga motorista. Pero paalala nga natin sa publiko, ngayong nasa ECQ tayo, dapat alam natin sa sarili natin na tayo ay APOR o Authorized Persons Outside Residence para hindi na tayo maabala sa mga quarantine control points at hindi na tayo makaabala sa mga nagpapatupad ng health and safety protocols ngayon tumataas ang kaso ng COVID-19. At yan ang pinakauling balita. Balik sa iyo, Yusek Rocky. Maraming salamat sa iyo, Patrick De Jesus. Mag-ingat din kayo dyan. Samantalang marami na nga po ang umaasa at naghihintay sa ipamamahaging ayuda ng pamahalaan para alamin ang proseso at iba pang detalye sa nasabing suporta sa ating mga kababayan. Makakausap po natin ang tagapagsalita ng DXKD, si Director Irene Dipolog. Good morning po, Director. Magandang umaga po, Yusek Rocky. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. Opo. Director, 22.9 million low-income individuals po mula sa NCR Plus yung mabibigyan ng ayuda. Ano po? So ano po yung pamantayan para sa pagpili ng mga benepisyaryo? Well, batay po so dun sa inilabas na Joint Memorandum Circular ng Department of Interior and Local Government, DSWD at ng DND, meron pong guidelines na nakasaad doon kung paano nga po ba natin matutulungan yung mga local government units sa pagtukoy ng mga benepisyaryo nitong financial assistance within the NCR Plus. Batay po sa Joint Memorandum Circular number 1, ang prioridad na mabibigyan ng tulong pinansyal ay yung pong mga naging benepisyaryo ng Social Amelioration Program under the Bayanihan 1 at yung pong mga karagdagang benepisyaryo under the Emergency Subsidy Program ng Bayanihan 2. Gayun din po yung mga SAP waitlisted beneficiaries at yung pong mga kabilang sa vulnerable sector tulad po ng mga taong may mabababang kita na namumuhay po na mag-isa, mga persons with disabilities at mga solo parents. Gayun din po yung mga ibang individual na lubos na naapektuhan ng ECQ na matutukoy ng mga local government units. Nais po nating banggitin, Yusek Rocky, na ito pong listahan na ibinahagi ng DSWD noong po March 31 at April 1 sa mga local government units ay maaari pong maging basehan ng mga lokal na pamahalaan sa pagtukoy po ng kanilang ng mga mabibigyan ng financial assistance. Opo. Director, so kailan po magsisimula nga daw, ulitin lang natin yung pamamahagi nito, ano po, at pwede bang sinasabi nila mamili ng mga items, yung mga LGUs, ngayon pa lang po para daw po mapabilis yung pagbibigay ng sa mga nangangailangan o ng ayuda? Yusek Rocky, batay na rin po sa ibinahagi ng DILG, maaaring magsimula po yung pamamahagi ng financial assistance bukas po or April 7 matapos na maibaba ngayong araw ng Bureau of Treasury yung pondo sa mga concerned local government units. Nakasaad din po doon sa Joint Memorandum Circular na tutukuyin ng local government unit yung pinakamabisa at pinakamabilis na pamamaraan ng pamamahagi po ng tulong whether in cash or in kind. Dahil nga po doon sa Local Budget Circular 136 na ilinabas po ng Department of Budget and Management, ang local government units po ang identify whether in cash or in kind ang ibibigay na tulong.
kinakailangan po na yung mode and the means of distribution ay nakapaloob sa isang executive order na ilalabas ng local government unit. Nakasaad din po doon sa Joint Memorandum Circular na yung pong distribution na pangangasiwaan ng mga local government units kapag ibibigay po ito in cash should be done within 15 days after the receipt of the notice of cash allocation at within 30 days naman po kung ang tulong ay ibibigay in kind. Direkto, para maglinaw po sa ating mga kababayan, ano po, since per individual po ba ang 1,000 worth na ayuda at pag ganito po, ilang miyembro daw po ng isang pamilya ang pwede makatanggap at make up po ba yan? Yes, Yusek Rocky, batay sa inilabas na local budget circular ng Department of Budget and Management, 1,000 pesos kada individual po yung financial assistance na matatanggap. Hanggang 4 na miyembro po ng pamilya ang matatanggap po nila dahil yun po yung nakaset na ceiling doon sa local budget circular. So hindi dapat hihigit sa 4,000 piso ang matatanggap ng isang pamilya. So, paano po yung extended family na nakatira sa isang bahay? So, paano po yung magiging... Yes, User Rocky, nasa pagpapasya po ng LGUs kung sino-sino ang bibigyang prioridad para sa financial assistance. Gaya nga po ng nasabi ko kanina. Ang mahalaga po, hindi hihigit sa 4,000 piso ang matatanggap ng isang pamilya. Muli, nais po namin bigyang din na yung listahan na ibinahagi ng DSWD ay reference po nila sa pagtukoy ng mga makakatanggap ng financial assistance. Again, the mode and the means of delivery of the financial assistance ay kinakailangan pong ilagay sa executive order na i-issue out po ng LGU. Ngayong extended po yung ECQ sa NCR Plus, 2 rounds daw po ba ang ibibigay na ayuda? User Rocky, ang ating pong mga economic managers ang siyang nakakaalam pagdating po sa usapin kung mayroong karagdagang pondo or karagdagang ayuda. Ngayong pinalawig po itong ECQ sa NCR Plus. Sa parte po ng DSWD, patuloy ang pagpapatupad ng mga iba't ibang social welfare services kagaya ng assistance to individuals in crisis situation at pag-augment ng mga family food packs upang makatulong sa mga LGUs na tugunan yung pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan. Paano po itong technical assistance naman daw po na gagawin ng DSWD dito sa ating mga LGUs? Yes, nabanggit nga po that the DSWD will provide technical assistance dun sa mga local government units. Ang una po nating ginawa ay ibinahagi po natin yung listahan ng mga sub-beneficiaries at ng ESP beneficiaries under Bayanihan at Bayanihan 2. So, isa po yun doon sa tulong na ibinahagi ng DSWD. Kasama rin po ang DSWD sa Joint Monitoring and Inspection Team together with the DILG, the DND, members of the local government units or representatives ng local government units at ng mga CSO partners upang matulungan po natin ang mga local government units, ma-assist natin sila at ma-monitor nga po itong pamamahagi ng tulong. Torso, ano naman daw po ang maaaring gawin ng ating mga kababayan na magkakaproblema sa ayudang dapat ay matatanggap nila? Saan daw po sila dapat makipag-ugnayan para ihain yung kanilang mga concern? Okay. Ang bawat local government unit, Yusek Rocky, ay lilikha po ng sariling grievance and appeals committee upang tugunan yung mga reklamo o mga hinaing na magmumula doon sa kanilang mga constituents. Ang local chief executive ay tutukoy sa komposisyon ng nasabing komite. Maaari rin pong lumikha ang LGU ng mga katulad na committee sa antas naman po ng barangay kung kinakailangan. Ang komite po ay dapat kumilos ng mabilis sa lahat ng mga reklamo at panatilihin po nila ang isang hotline upang tumanggap ng mga reklamo at mga hinaing. Samantala,
Ang DSWD naman po, dahil meron na tayong existing na grievance redress machinery, maaari pa rin po natin gamitin yan, maaari pa rin po tayong tumanggap ng mga reklamo mula po doon sa mga kababayan natin whose complaints might not have been addressed by their respective local government units. At yan nga po, kung tayo ay may mga tanggap na reklamo, i-refer natin agad yan sa DILG for appropriate action. Opo, Direktor, kunin ko na lamang po yung mensahe nyo sa ating mga kababayan, lalo na po na posibleng bukas na po magsimula na ang pamamahagi ng ayuda. Yes, Yusek Rocky, ang DSWD, kasama nga po ang DILG, the DND, PNP at iba pang miyembro ng Joint Monitoring and Inspection Team ay handa pong umalalay sa mga local government units upang maging maayos po at mabilis yung pamamahagi ng ayuda. Makakaasa po ang lahat na bukas ang DSWD, gayon din ang aming Agency Operations Center upang tumanggap ng inyong mga hinaing o mga suhestyon, rekomendasyon o mga reklamo upang mas mapagbuti po natin ang implementasyon o pagpapahatid ng tulong sa ating pong mga kababayan. Makakaasa po kayo na on the part of the DSWD, patuloy yung maagap at mapaggalingang serbisyong walang puwang sa katiwalian at patas na pagtrato sa komunidad. Maraming salamat po, Yusek Rocky. Mabuhay po kayo. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Director Irene Dumlao ng DSWD. Stay safe po, Director. Kayo din po sa inyo, Yusek. Samantala, para naman po sa pinakahuling bilang ng COVID-19 na cases sa bansa, umabot na po sa 41,205 ang mga bagong gumaling mula sa sakit. Base po yan sa tala na ipinalabas ng Department of Health kahapon. Dahil dito umakyat sa 646,100 ang total recoveries. Nananatili namang mababa sa 1.69% ang fatality rate ng Pilipinas. Nakapagdagdag ang kagawaran ng dalawang nasawi kahapon upang maging 13,425 ang total death tally. Samantalang 11,028 naman po ang bilang ng mga bagong nahawahan na sa kabuuan ay 795,051 na. Sumampa naman po sa 17% ng total cases ang mga aktibong kaso o katumbas ng 135,526 active cases. 98.4% naman ito ay mild o asymptomatic cases. 0.6% naman ang critical at severe cases, samantalang 0.36% ang moderate cases. Noong pong Biyernes, April 2, ay naitala ang pinakamataas sa bilang ng new cases sa bansa na umabot sa 15,310. Nananatili pong mataas ang kasong na itatala kada araw, kaya po manatili po tayo sa ating tahanan hanggat maaari at sumunod din po tayo sa mga health protocols na ipinatutupad ng ating pamahalaan. Samantalang hindi lang po ang Pilipinas ang nakapagtala ng surge sa mga kaso ng COVID-19 dahil maging po ang ilang itinuturing na first world countries gaya po ng France, Japan, Canada, Germany at maging ang bansang India ay nakaranas din po ng biglang pagtaas sa kaso ng COVID-19. Kaugnay po niyan, makakausap po natin si Dr. Edsel Salvania mula po sa DOH Technical Advisory Group. Good morning po, Doc. Good morning, Yusek Rocky. Good morning sa lahat ng nanonood at nakikinig. Opo, Doc, mas naging alarming po ba yung daily recorded cases natin itong mga nakaraang araw? At yung akala nating all-time high na 8,000 cases ng nakaraang linggo, naging 15,000 po noong Biyernes. Although sinasabi naman po ng Department of Health na dahil ito sa system error po ng COVID, kaya pero may iba po bang kayo nakikitang dahilan kung bakit po pumapalo pa rin ang ganito kataas ang daily cases natin ngayon, Doktor? Well, ilang una kasi di ba nakatutok tayo sa lahat dito sa mga variants of concern. Pero actually, yung virus na mas laganap ngayon sa buong mundo ay actually yung tinatawag na D614G na virus, which is 3 to 9 times more contagious than the original viruses that we had in March. So even if yung variant of concerns natin na mga 10% ng viruses natin na nakikita ngayon ay hindi pa kasing laganap, yung current viruses na umiikot sa buong mundo is much more contagious.
than the original viruses that came out in March. Kaya nakikita natin na ganyan rin, 3 to 9 times rin po yung peak. Bukod pa doon, ang sabi nga ng WHO, baka dahil yung mga tao nakikita nila na nandiyan na yung mga bakuna, medyo nagiging kampante ng konti. Sana naman hindi. Kasi alam po natin, itong ating minimum health standards, lalo na yung mask, yung face shield, at yung physical distance, ay gumagana sa lahat ng klaseng virus, kaya variant of concern man ito or hindi. At bukod pa dyan, nakakapagpababa ng amount of virus na potentially may inhale ng tao, na alam naman natin na the more virus you inhale, the more likely you will have severe disease. Opo, Doc Salvana, sa nababalitaan natin na hindi lamang po sa Pilipinas nga nagkaroon ng surge ng COVID-19 cases. Pwede po ba sa inyo nang manggaling kung ano po yung mga bansa pa nagpapatupad ngayon ng panibagong paghihigpit sa galaw ng tao dahil po sa pagtaas ng bilang ng kaso para po ito sa kaalaman ng ating mamamayan? Yes po, actually sa Europa, madami pong naglalagay ng bagong lockdown. Ang France, ang Italy, ang Germany actually nag-uusap na rin about new lockdowns, and yung cases po nila mga 40,000 cases a day. Ang US po mataas pa rin po, 60 to 70,000 cases a day. Kaya po ang problema talaga dito sa virus na to, napaka-contagious po niya. And the viruses that are going around, hindi pa natin pinag-uusapan yung variants of concern, just the regular variants, that's just the regular viruses na umiikot, yung may B614G nga, which already represents 95% of the viruses in the world, is 3 to 9 times more contagious than the original viruses that came out from January to March last year. Pero Doc, base po sa mga dati ng pandemya na naranasan sa kasaysayan, normal lang po ba na magkakaroon ng ganitong resurgence o mabilis sa pagtaas ulit ng mga kaso? Well, yes, kasi po, ang problema talaga is yung virus hindi napapagod pero ang mga tao napapagod rin po talaga sa pandemya. Kaya importante po na we never let our guard down. Kasi hanggang sa hindi natin nababakunahan ang karamihan ng tao, lalong-lalo na yung merong at risk for bad outcomes, yung ating mga elderly, yung mga healthcare workers natin, at yung may mga chronic illnesses, hindi po talaga mawawala yung threat ng ganitong klaseng pandemya. So actually, alam naman natin yung mga at-risk populations natin are responsible for about 90% of the total deaths. So kung actually mabakunahan lang muna natin yung mga highest risk po natin, makikita natin na the deaths from the virus will go down by more than 90%. Opo, Doc Salvana, mula po sa dating 19 areas lamang, pinalawak na nga rin daw po ng France yung lockdown nila na umabot na sa nationwide, yung coverage sa loob ng isang buwan. Sa Pilipinas, although in-extend po ng 1 linggo para ang ECQ sa NCR+, sa palagay niyo po ba may posibilidad din tayong umabot sa kaparehong senaryo? Sakali pong hindi pa bumaba sa manageable level ang kaso ng COVID-19 natin dito, at posible po ba maging nationwide ECQ ulit tayo kung sakali lang po? Well, sa ngayon po, mukhang marami naman pa rin ang areas na nakaka-control naman po yung number of cases nila, bagamat meron ng areas na na-MECQ rin. So, kinakailangan po talaga nating patuloy na mag-ingat sa mga areas na to. Alam naman po natin itong ating interventions, usually it takes about 2 weeks to see any kind of effect. Kasi po, may delay po talaga yung mga infections na nakikita natin, for instance, ngayong araw, actually, karamihan dyan na-infect sila about 2 weeks ago. So, the next few days, yun ang infections that were seen 2 weeks ago, at magsisimula pa lang po yung effect ng ating ECQ. Although, meron na rin naman nagawa yung ating mga mayors, nag-curfew sila, nag-localized lockdowns, so hopefully mag-taper off na po itong infections. Pero ang pinaka-importante po kasi talaga, ay yung ating healthcare capacity. Kasi ang COVID po, pag maalagaan po namin ng maayos, kahit severe COVID pa yan po, chances are mga 5% lang po yung mamamatay dun sa mga severe.
Pero po kung wala na tayo kasing kama at hindi natin mabigyan ng oxygen, yung kinakailangan ng oxygen, mas mataas po talaga yung percentage na mamamatay, lalong-lalo na dito sa severe. Kahit maraming cases pa po yan, as long as we can continue to take care of them, the risk of dying is mababa. Pero oras na hindi na talaga kakayanin ng ospital, sisipa po talaga yung mga deaths na yan dahil maraming tao na kailangan ng oxygen, hindi mabibigyan ng oxygen, mataas po talaga yung risk na mamatay sila. Opo, Doc, dito daw po sa Japan, bukod dun sa surge ng COVID-19 variants, ay may naitala rin daw silang infection sa mga bata, kung saan 12% daw po ng total cases nila doon ay mga batang 9 years old pababa. Dito po sa Pilipinas, may data na tayo ba kung ilang kabataan po ang nagkaroon ng COVID-19 at posible daw pong nahawahan din ng COVID variants? Well, yung datos po, meron po sa Department of Health, yung datos tungkol sa mga kabataan, although less likely po kasi magkaroon ng symptoms sa mga bata. So, relatively as a percentage po, hindi ko lang alam yung exact percentage, pero mababa po yan compared to the other ages. Pero ang nakakatakot po talaga sa atin is, even though yung pinakamaraming may kaso in terms of age group are the middle-aged, dun sa elderly po, even if they're not as many as the middle age, lampas po ng kalahating namatay ay nasa elderly. So, kinakailangan po talagang pag-ingatan natin kasi alam naman po natin lahat naman pwedeng mahawa kasama yung mga bata. Pero yung mga bata, either mababa ang risk nila of dying, mababa ang risk nila of severe, or in fact, baka wala silang sintomas. Pero pwede po kasi talaga nila ito i-transmit sa mga vulnerable population, lalong-lalo na doon sa mga bahay na may mga elderly. Alam naman po natin sa Pilipinas, malami po talaga tayong multi-generational households. Kaya kailangan po talaga lahat nag-iingat at least until mabakunahan, lalong-lalo na yung mga tao na nasa vulnerable population. Opo, Dr. Silvano, may tanong po si Red Mendoza ng Manila Times. Hindi po ba daw nakakalungkot isipin na ang mga proponents ng ivermectin are now using political pressure to convince the government to push an unproven drug against COVID-19 and may lead the country into the next Brazil? Well, ganito po kasi talaga yan. Marami naman po talagang gamot na unproven na ginagamit tayo pero dumaan po ito lahat sa pagsusuri ng ating FDA. Hindi naman po kami against sa mga potential drugs. Alam po natin sa ngayon yung ivermectin hindi pa malakas yung ebidensya pero meron po tayo talagang tinatawag na off-label use kung kailangan po natin gamitin dahil yung malala na po yung isang pasyente or for compassionate use. Pero kasi ang problema po, since 2018, wala na po kasing rehistradong oral formulation ng ivermectin. So yung mga umiikot ngayon, hindi ko po alam kung saan nanggaling yan at hindi rin po alam ng FDA kung yan po ay animal grade or kung ano yung laman yan. Kaya ang kailangan po talaga dito, hindi naman po namin sinasabi na huwag gamitin. Ang sinasabi po namin is, unang-una, kailangan po meron tayong reliable and safe source of the drug. And second is dapat kung gagamitin po ito, meron po talaga dapat na ebidensya. At kung mahina pa po yung ebidensya, kinakailangan po na may consent yung ating mga pasyente para alam po nila na hindi pa po ito prime time. Kumbaga, hindi pa proven. Pero if they want to take the risk, then they are taking the risk. Yun lang naman po. Kailangan po talaga kontrolado, lalong-lalo na ang ivermectin po. Kung masyadong mataas ang dose, pwede rin po siya makasama sa mga tao. Huli na lang po, Dr. Silvano, how can we ramp up daw po our response to the pandemic ngayong hindi lang pala sa Pilipinas nangyayari itong surge? Well, importante po itong mga ECQ na ginagawa natin, pero alam naman po natin talaga na napakalaking dagok ito sa ekonomiya, madami na pong nagugutom, kaya kailangan po talaga yung lahat po talaga tayo magtulong-tulong. Ang hirap po talaga nitong dinadanas natin. Ang ating magiging savior po talaga dito ay ang mga bakuna. Pero alam po natin na globally, tight po ang supply ng mga bakuna at nag-uunahan po. Yung iba nga po, papunta na dito, medyo nadidelay pa. Kaya until we get enough people vaccinated, kinakailangan po natin mas paigtingin pa itong mga ginagawa natin na pag-mask,
maghugas, try not to go out unnecessarily, yung mga essential activities lang muna, lalong-lalo na pag mataas ang level ng virus sa community dahil mas madali po talagang mahawa. Hindi po dapat talaga tayo nagsasawa sa paggamit ng mask, ng face shield, ng physical distancing dahil ito po ang nagsisilbing armor natin laban sa COVID-19 at kung lahat po tayo are consistently gumagamit ng armor na to, hindi po talaga makakalaganap yung virus dahil wala po siyang pagpupuntahan. Alam naman po natin, walang legs, walang paa yung virus, wala naman siyang utak. Ang paglipat po ng virus ay dahil po nagkaroon po ng oportunidad yung virus na lumipat sa isang tao sa isa't isa. So, kailangan po talaga na united front po tayo, parang bakod po talaga para hanggang sa hindi pa natin nababakunahan lahat ng kinakailangang bakunahan, dapat po we deny the virus the chance to spread. Doc, pasensya na, may pahabol pong tanong si Dreo Calonso ng Bloomberg. Ano po, ang tanong po niya, some households with vulnerable elders and patients are planning to stock up on oxygen tanks given that hospitals are overwhelmed. Do you advise this? Well, ang importante po is siguro they should also contact the hospitals na may home care. Kasi po, oxygen is good kung kailangan, pero a lot of these po kasi dapat may monitoring rin. Kasi kung kung wala naman po nagmo-monitor at nagmamanage na doktor, mas mahirap rin po kasi malaman kung paano yung tamang paggamit ng oxygen, kailan na ba talaga kinakailangan ng pumunta sa ospital. Mas importante po, mga ospital po ngayon gumagawa ng paraan para sa home care. So please contact a hospital that is capable of doing this if you would rather be treated at home po. Okay, maraming salamat po sa pagpapaliwanag, Dr. Edsel Salvana mula po sa DOH Technical Advisory Group. Mabuhay po kayo, Doc. Maraming salamat. Stay safe po. Salamat po. Samantala, bilang bahagi pa rin ng puspusang vaccination program ng Manila LGU, matatanggap ngayong araw ng health workers sa lungsod ang kanilang ikalawang dose ng COVID-19 vaccine. Sila po ang mga health workers na nabakunahan nitong Marso. Para sa karagdagang detalye, hatid po yan ni Naomi Tiburson. Naomi? Sige, babalikan po natin si Naomi Tiburcio maya-maya lamang. Samantala, magpapatupad po ng COVID-19 mass testing ang Department of Transportation sa mga tauhan ng railway sector kasama na po ang kanilang mga pamilya. Ito nga po ay matapos madagdagan pa ang bilang ng mga empleyado nito na nagpositibo sa virus. Ang kabuang detalye niyan mula kay Karen Villanda. Karen? Balik operasyon na ang MRT3, LRT1 at LRT2 ngayong araw matapos ang tigil operasyon ng mga railway lines para sa kanilang Holy Week maintenance schedule. Pero di gaya ng dati, limitado lamang ang mga papatakbuhing tren. Habang ang PNR naman ay sa ika-9 ng Abril o sa Biyernes pa nakatakdang magbalik operasyon. Ito'y para bigyan daan ang isinasagawang mass testing sa mga empleyado ng railway lines. Kasabay kasi ng pagtaas ng kaso sa NCR Plus bubble, umakyat rin ang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa tauhan ng mga tren. Umakyat na sa 91 ang nagpositibo sa PNR, 107 sa MRT3, 94 sa LRT1, habang pinakamataas sa LRT2 kung saan umabot ito sa 136 ang tinamaan ng sakit. Siniguro naman ng Department of Transportation na wala pa silang nako-contact trace na pasahero mula sa nagpositibong empleyado. And at this time, wala pa po tayong nako-contact trace na pasahero dahil nga tulad po nung nasabi ni kanina, yung mga personal po natin ay nagsusuot po ng full na PPE. Meron po tayong mask, face mask, meron po tayong face shield, meron po tayong PPE gown at meron din po tayong mga gloves. At isinasagawa po natin yan para po masigurado na kahit na po doon sa ilang mga instances na nagkaroon po tayo ng positive cases sa ating mga operating lines, yung transmission po na tinatawag natin ay maiwasan. Direktiba rin ni Transportation Secretary Arthur Tugade na hindi lamang ang mga empleyado ang isa sa ilalim sa swab test, kundi maging ang mga kasama sa bahay na mga tauhan ng mga tren.
para po mapigil po namin yung pagkalat po ng COVID-19 hanggang doon sa pamamahay nila. Kasi ang isa po sa duda namin is yung mga cases galing sa mga residents at sa community, dahan-dahan pumapasok sa mga railway networks namin. Since railway networks po tayo, common carrier po tayo, ayaw po namin dalhin sa mga pasahero po natin yung COVID-19. Kasabay ng limitadong operasyon, magpapatupad ang bus augmentation ang DOTR para masuportahan ang limitadong operasyon ng mga tren at bigyang serbisyo ang mga pasahero. Karen Villanda para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Karen Villanda. Samantala, balikan na natin ang ulat ni Naomi Tiburcio. Naomi? Yusek Rocky, nasa 1,400 ng mga healthcare workers ang inaasahang mababakunahan ngayong araw hanggang bukas ng kanilang second dose ng Sinovac vaccines dito sa ospital ng Santa Ana sa lungsod ng Maynila. Sila yung mga nakatanggap ng unang dose noong March 4, 5 at 8. Alas 6:30 pa lamang ng umaga, binuksan na ng Santa Ana Hospital ang kanilang pintuan para sa mga pipilang healthcare workers. Ngayon ay nasa 400 na ang tayang bilang ng mga healthcare workers na nabakunahan na. Wala namang nagkaranas ng adverse side effect. Sa dami ng pumila, umabot na sa labas ng ospital dito sa New Panaderos Extension, yung pila. Sumikip na din yung kalsada dahil sa mga nakaparadang sasakyan kaya't moderate ang daloy ng trapiko dito. Ngunit Yusek Rocky, bagamat maraming tao at mahaba ang pila, ay napapanatili pa rin ang health protocols tulad ng social distancing at pagsusuot ng face shield at mask. May nakabantay rin sa pila upang mapanatili yung paghihiwalay ng mga tao. Sa pagpasok sa vaccination area, kailangang ipakita ang printed waiver form o QR code para sa verification. Kapag hindi ito nabasa, hindi sila makatatanggap ng second dose. Kaya ang mga sisingit na nais magpabakuna ng first dose ay hindi mai-entertain. Dahil itong mga bakuna na itinabi ng Maynila ay nagkalaan para sa second dose ng kanilang healthcare worker. Sa kabuuan, base sa pinakahuling datos ng Maynila, nasa 43,603 individuals na ang nabakunahan. Ito yung mga A1, A2 at A3 o healthcare workers, senior citizen at mga may comorbidity. Sa ngayon, wala pang bagong supply ng bakuna ang Maynila kaya wala pang huling schedule sa vaccination ng mga makatatanggap ng first dose ng Sinovac at AstraZeneca. Ngunit inaasahan nilang may darating na bagong mga dose mula sa Department of Health ngayong linggo. Yusek Rocky, maliban dyan, nagsumite na rin ng requirements ang Maynila sa DOH upang payagan ito na magbakuna sa mga nasa A4 priority sector o yung mga frontline personnel na nasa essential sector kabilang yung mga uniformed personnel. Oras na dumating yung bagong batch ng bakuna, maaari na silang mabakunahan. Maliban sa Maynila, ongoing rin ang vaccination sa Parañaque, Pasay, Pasig, Marikina, Mandaluyong, Quezon City, Caloocan, Malabon at Navotas ngayong araw. Ito muna ang pinakahuling balita. Balik sa studio. Maraming salamat sa iyo, Naomi Tiburcio. Samantala, ngayon pong mas pinalawak pa ang Enhanced Community Quarantine sa NCR Plus. Makibalita tayo mula sa Octa Research kung nagkaroon nga ba ito ng positibong epekto sa bilang ng COVID-19 sa NCR Plus. Makakausap po natin sina Dr. Guido David at si Professor Butch Ong. Magandang umaga po sa inyo. Hi, good morning, Yusek Rocky. Yes, good morning, Yusek. Advise nyo na lang po ako kung sino po ang maaaring sumagot sa inyo sa mga tanong na ito. Ano po? 1 week of NCR Plus bubble at 1 week po of initial ECQ sa same areas. Nagkaroon po ba ng improvement sa COVID-19 cases dito sa epicentro ng pandemya sa Pilipinas? At ano po yung sinasabi ng pinakahuli ninyong pag-aaral? Yes, Yusek. Meron talagang positive effect yung ECQ natin, even ng GCQ. Pero nung time ng GCQ bubble, nag-improve by 0.1 yung reproduction number from mga 2 to 1.9 approximately. Pero with the ECQ, nag-improve siya from 1.9 to 1.6. Ibig sabihin yan, yung trend is slowing down. Or if kung ko-compare natin kunyari yung growth rate, 1 week growth rate, nag-decrease siya from 60% increase to 20%. Ang ibig sabihin yan, yung number of new cases natin this week, mga 5,500, it's only a 20% increase from last week. Sa NCR yan, yung 5,500.
So nag-i-improve siya, and hopefully with the additional 1 week of ECQ, we can reduce further the reproduction number. Sana mapababa natin to 1 or close to 1. So yun yung gusto natin makita this week with the extension of the ECQ. Opo. Although nabanggit na nga po ninyo na may significant na pagbaba sa daily cases sa Metro Manila, mataas pa rin po ito kung ikukumpara sa mga nagdaang linggo. Ito po ba ay pwede nang i-consider bilang good news o too early to say pa sa ngayon? Kung sino po ang maaaring sumagot? Siguro, Yes, I can answer that, no? Yeah. Yung 1 week natin, no Holy Week, no, we hope that the reproduction number would have gone down to around 1.3, no, or 1.4, no. Pero sa ngayon it's just at 1.6. However, having said that, the real effect of the ECQ last week will be felt this week and next week, no. So sa ngayon, I think it is too early to say what will happen by the end of the week, but the trends are going down. It's just too early to say if it's going down enough to approximate a reproduction number of 1.0 or below 1.0. So we are hoping that itong linggo na ito, itong extension ng ECQ ay sana paitingin pa ang implementation. And sa public natin, magano lang ng self-discipline, no? Sa paglabas, sana yung paglabas nila ay essential travel lamang, no? At and when they go outside, to practice dapat and yung minimum health standard. So again, Yusek, no? I think it's too early for us to say if it is going to warrant a step down or a further extension. PMA News, if we're saying it's slowing down, why do we see 11,000 cases? I Yes, think you said Yusek, I will take- 11,000. Yeah. Dr. Yes, Guido. I think Professor Guido can answer it. Yes, Okay. like I mentioned, yung reproduction number is decreasing, or pwede nating isipin yung the increase in cases, new cases, has decreased. Kumbaga, to compare, the past weeks, ang increase was 50 to 60% every week. So nadadagdagan ng 50% ng new cases every week. Now, for the past week, the increase was only down to 20%. So yun yung start ng improvement. First, we will see a decrease dun sa upward trend. And then finally, mapupunta tayo sa downward trend. Wala pa tayo sa downward trend. That's why the cases are still increasing, pero the rate of increasing is slowing down. Yun yung sinasabi rin ng reproduction number na nag-decrease to 1.6. So the rate of increase has gone down, pero hindi pa tayo ando sa downward trend. Opo, kahapon ay sinabi po ng palasyo na posibleng ilagay sa MECQ ang NCR Plus next week matapos po ang 2 linggong ECQ. Ano po, sa palagay po ninyo ba ay sapat ito para mas bumaba pa sa manageable level ang COVID cases sa NCR? Kung sino po maaring sumagot? Yusek, I can answer that through a healthcare worker perspective, no. As already seen, the hospitals are full. Sa NCR, no, it's above 70% ang ICU and isolation bed utilization, no. And we're expecting to see an improvement of the number of cases found in the hospital maybe in a week or two pa, no. And ang punot dulo lang naman is really the healthcare capacity must be able to take care of the cases being brought to them, no? And as we already know from, I think 2 days ago, one of the hospitals, yung Philippine Orthopedic Hospitals, as a majority of their staff already found positive, I think, no? So nakikita natin na ang healthcare capacity natin ay already at critical levels, and the trend is going down already in NCR, no? But as Professor Guido has said, it has not gone on a downward trend, no? Halos nagpa-plateau pa lang tayo. Then later on, maybe the end of this week, we will see a downward trend. We pray for it, no? But right now, I don't see the hospital utilization being eased a bit, no? Konti pa siguro, mag-expect pa tayo na medyo nasa critical level pa yung
hospital natin, perhaps the middle of this week until the end of this week. Tanong ni Red Mendoza ng Manila Times for Dr. Guido, tumaas po ba ng slight ang reproduction number natin dahil sa more than 11,000 cases na nire-register natin per day? Are we revising the figures now to expect to go down in the next few weeks dahil sa extended ECQ? Well, USEC, yes, it did increase slightly. We were on track for mga 1.5 na reproduction number. Pero because of the larger than expected number of cases, the reproduction number halted at 1.6. So in terms of the number of yung projection natin, we're still expecting around the same, which means we'll still be having mga 11 to 12,000 cases per day for the next week or so until we see a downward trend. So bago natin makita yung downward trend, ganun pa rin, matataas pa rin yung numbers na makikita natin. Opo. Tanong pa rin po ni Red Mendoza ng Manila Times para po kay Professor Butchong. Right now daw po nakakalungkot isipin na maaari pang magtagal yung kalbaryo ng mga hospital. So dapat na po bang ikonsidera ang home treatment bilang option sa COVID? Well, Yusek, nakikita natin ngayon na ini-increase na ng gobyerno, especially in the local government level, ang capacity ng isolation facilities. No? So, some of the LGUs have already spoken to the public school system, I think, to use yata their facility for quarantine. No? So, nakikita natin nag-i-improve naman, and doon pwede natin mai-refer yung mga mild cases. No? Now, with regards to the moderate to severe, no, yung mga doktor po natin, no, they're really working around the clock para lang ma-turn over. No? So, mas mabilis yung pag-recover para mag-turn over ng mga panibagong mga available beds for the incoming patients. So, tama yan, no? Nakakalungkot nga isipin na baka tumagal pa ang yung kalbaryo, ika nga, ng ating mga healthcare workers. But there are actually things done now to improve the capacities, no, especially in the level of the quarantine facilities, no. So yung mga doktor po natin, no, hindi po nadadagdagan yan, no, although just recently, no, yung physician licensure board examination ay katatapos lamang at maraming bagong doktor ang Pilipinas ngayon, no. Pero yung mga specialista on COVID, mga infectious disease experts, yung mga intensivists, yung mga nasa ICU, no, sila po ay hindi nadadagdagan, no, and kaya ang amungkahi namin sa publiko ay to stay home and just to go out when it's only needed, kasi hindi na talaga baka kayanin pa ng healthcare capacity kapag kayo ay nagkasakit at napunta sa moderate to severe level of COVID-19. Po kay Professor Guido, may tanong po si Joseph Morong ng GMA News. With this current trend of decrease, what's the reproduction before ECQ ends on the 12th? And with the current reproduction rate and under the ECQ, we will reach 1 million cases before April? Yes, yung reproduction number, we will have to see how fast it decreases. Pero right now, ang trajectory is we're seeing maybe 1.3 or 1.2 by the end of this coming week. So we're hoping it will improve much better than that. May indicators naman that it may decrease faster than that. Pero yan yung medyo conservative estimate from 1.2 to 1.3. And yung 1 million total cases, that will be breached before the end of April based on the projections that we're seeing. Ito pong tanong ni Joan Nano ng UNTV, mukhang para po sa inyong dalawa ito. Ano daw po ang assessment ng OCTA sa ginagawang COVID-19 vaccination program ng government? And can we say that we are on track or are we hitting our target? O masyado daw pong delay ang vaccination natin at kakaunti pa rin ang bilang ng mga nababakunahan?
Siguro, Yusek, I can answer that first, no? Yung vaccination program natin must be able to reach 70% of our population to achieve herd immunity. Sa ngayon, karamihan sa mga healthcare workers already, lalo na sa NCR, have received their first dose. And some have already completed the second dose. And now we are seeing already that the next in line, no, yung mga senior citizens and those with comorbidities are now being vaccinated. No? So it's still too early, I believe, to make a trend line or a possible projection on how it will affect the decrease or of COVID-19 trends sa atin, no? But yung pag-roll out naman, no, nagagawa naman sa mga vaccination centers, no. Nakita ko naman personally din yung when I had my first dose, no, karamihan naman talaga yung mga healthcare workers na frontliners are already given the first and second doses. Yung question na lang really is regarding the stocks that we have, no, the supplies that we have to roll out, number one, para ma-roll out yung mga susunod na mga levels, no? So we have the PWDs, we have the senior citizens, we have those who have comorbidities, and give the second dose, no? Para sa mga healthcare workers na wala pang second dose. So I think the next challenge will be on the supply system natin, no? Kung gaano kabilis pumasok yung mga bagong vaccines na para sa susunod na tier na mga tatanggap ng bakuna. Opo, Dr. Guido? To add to that, Yusek, so yung ginagawa ng government, focus on testing and contact tracing and isolation, yes, yun yung dapat tutukan, but we'd also like to suggest na since maraming healthcare workers ang nagkakasakit ngayon or they are exposed, we hope that the national government can provide some form of quarantine or isolation facility for healthcare workers, and I think we did that last year. Siguro we can reassign or designate some hotels or motels for this purpose para mas madali silang so they can be isolated and they can be protected din, and we can protect others because of the possible exposure ng mga healthcare workers. Opo, Dr. Guido, may pahabol si Joseph Morong sa inyo. Ano po, by April 11, if we have 1 million cases, kaya daw po ba ng hospital natin? Yusek, we to Joseph, we didn't mean na aabutin natin yung 1 million cases by April 11. We're expecting that by the end of April. Yung hospitals, as long as yung increase ng new cases is controlled, baka naman kayanin. We've seen that some hospitals have scaled up their capacities, although yes, admittedly, medyo puno na yung mga hospitals. We hope na maybe they could add more beds and transfer some healthcare workers from the provinces to NCR because we really have a critical situation right now sa hospitals natin. Okay, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa inyo, Dr. Guido David at kay Professor Butch Ong mula po sa Octa Research Group. Mabuhay po kayong dalawa. Salamat po sa inyo. Maraming salamat po at magandang umaga. Thank you. Nagsumiti na ng aplikasyon para sa emergency use authorization ng pharmaceutical company na Johnson & Johnson para sa bakuna nito kontra COVID-19. Ayon kay Food and Drug Administration na Director General Undersecretary Eric Domingo, natanggap na nila ang mga kinaukulang o kinakailangan dokumento at ngayon po ay sumasailalim na ito sa evaluation. Batay sa mga pag-aaral, kaya umano nitong labanan ang bagong variants ng COVID-19 gaya po ng South African variant na mas mabilis makahawa. Di gaya ng ibang COVID-19 vaccine, isang dose lang ng Johnson & Johnson ang kailangan ibigay sa eligible vaccinees. Target ng pamahalaan na makakuha ng 5 milyong dose ng Johnson & Johnson sa bansa.
Samantala, nasa 1,200 po na individual na naging biktima ng magkakahiwalay na sunog sa Cebu ang binisita at binigyan tulong ng pamahalaan at ni Senator Bongo. Isang grupo ng mga kababaihan sa lalawigan binigyan din ng tulong. Narito ang detalye. Halos susuko na si John Carl Suson ng Barangay Sawang Calero, Cebu City sa sunod-sunod na pagsubok sa kanilang buhay. Kamakailan lang, kasama sa tinupok ng apoy ang kanilang bahay. Walang-wala kami, namatayan pa kami ng kapatid ng live-in ko. Stroke pa papa ng live-in ko. Hirap, sobrang hirap po. Sobrang sakit po talaga. Hindi ko na po alam na saan kami kuha ng gastos. Ganon din si Julius Gaco ng Barangay Mambaling. Malungkot. Kasi parang walang-wala na ba? Wala na akong natira. Anong gamit, pati cellphone ko nasunog. Kasama lahat. Walang damit natira. Kabilang sina Jan at Julius sa mahigit 1,200 na nasunugan mula sa Barangay Mambaling, Sawang Calero, Mabolo at Sambagtos na tumanggap ng financial assistance, pagkain, food pack, mask, face shield at vitamins mula sa tanggapan ni Senador Go. Kay balokol lisod ang panahon karon naapata sa pandemya, magtinabangay lang ta. Basta kami ni Presidente Duterte, ni arami diri anda magserbisyo sa inyong tanan. Sa abot sa among makaya, anda mi magserbisyo sa inyong tanan. May mga hiwalay ding tulong sa mga nasunugan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kaya muling nagkaroon ng pag-asa na muling makabangon ang mga nasunugan. Alam ho namin, hindi po basta-basta yung trabaho na ginagawa nyo. Isa lang kayo at marami kami. Salamat pa rin kahit papaano. Kaya natin to, laban lang. Samantala, aabot sa 300 kababaihan na miyembro ng Gabay o Giya Ayuda sa babaeng Sugbuanon ang hinatiran din ng tulong ng outreach team ni Senador Bongo. Ang Gabay Sugbuanon, ang purpose niya ang mao ang pag-guide sa mga kababayan sa maayong pamaagi, sa mga seminar trainings, then para ma-improve or ma-implement, then makatabang sa mga negosyo nila, then maka-avail sa mga ayuda. Napasalamat kay ko kang Senador Bongo nga gitagaan in taon mig ayuda karong adlaw kay daghan in taon kay nagkinahanglan sa maong ayuda. Mawala niya pasagdi ang mga nagkinahanglan nila. Tiniyak naman ang tanggapan ng senador na nasusunod ang mga pinaiiral na health protocol sa isinagawang pamamahagi ng tulong sa Cebu City kamakailan.